Wow! Annyeong everyone! Chinayo, educationayo, manasayo banggawayo, this is your sasangin at your service. Thank God, Wednesday morning. Thank you, Lord. Hello, everyone. Ayan, so Korean words level 1.4. Okay, so let's get started. Number 1, elementary. This is prep, kinder, nursery, and to grade 1. Okay? So, ang pangalan po niya ng elementary school student ay Chudong Haksing. Chudong Haksing. Okay, Chudong Haksing. Dong Hak Sing. Okay? Yan po ay yung kinder, prep, nursery to grade 1. Middle school student naman ay yung grade 2 hanggang grade 6. Okay? Ang tawag po dyan ay Jong Hak Sing. Okay? Alright, so yan po, Jong Hak Sing. Okay, Jong Hak Sing. Okay, yan po ang middle school student. High school naman po from grade 7 to grade 10. Ang tawag po dyan ay Godong Hak Sing. Dong Hak Sing. Okay. Dong Hak Sing. Yan po ay grade 7 hanggang grade 10. Nung panahon namin, first year high school to 4th year. Ano man ang university or college student? Ito ang tawag sa kanila ay Di Hak Sing. Di Hak Sing. Okay. Yan. Di Hak Sing. Okay. Yan po ay mga college student. Okay. Nasa university na sila. Ano ang tawag sa kanila sa library? Ang library ay Dozokwan. Okay. Kwan. Okay. Yan. Library. Or nandun po to ang mga libro lahat. Okay, sa loob nito. Oo, iba't ibang klase ng libro. Okay, sa library. Yan ang tawag sa kanila sa Korean. Ang company naman, anong tawag sa company? Ang tawag ay hisa. Hisa. Okay. Hisa. Alright. Company. Okay. Ano naman tawag sa kanila sa bookstore? Ang tawag sa bookstore sa Korean ay sujom. Sujom. Okay. Sujom. Okay. Ayan, so malinaw po ha. So class, balik-balikan nyo lang po ang aking mga video lahat po. Okay, so may mga words po dyan na iba-iba. So balik-balikan nyo lang po para matutunan nyo. Hanggang Korean, then mga Korean alphabets, yung mga Korean phrases, nandun po lahat. Okay, so number 1 elementary school student ay Chudong Haksing. Chudong Haksing. And then the middle school, yung grade 2 to grade 6, Jong Haksing ang tawag. Yung high school naman from grade 7 to grade 10 ay Godong Haksing. Godong Haksing. Yan po yung
high school student. Ang university or college naman po ay Dihaksing. Okay? Ang library sa kanila ay Do Sogwan. Then, yung company, ang tawag sa kanila ay Hisa. Ang bookstore naman ay Sodium. So, that's it, class. Okay, thank you so much for tuning in and thank you for watching this video. Thank you, thank you. I hope you enjoy it na may natutunan po kayo. Please don't forget, leave your comment below and share, like, subscribe to my YouTube channel, and also please give me thumbs up and hit the bell notification para updated po kayo upcoming my new videos. Okay? Wow. Para at least ganahan pa rin po ako sa pagpupuyat at pagbibigay sa inyo ng mga videos. Okay? Please leave your comment below. Thank you so much. Saranghi. God bless you all. Komawa. Ingin menyapa tapi sayang dekat, ingin